Ang sarap sanang maging taken kung dama mo na meron kang katuwang. Yung taong papawi sa pagod mo sa isang araw na nakakabuwang. Pero yung feeling na uuwian mo mas excited pa sa dala mo kesa sa'yo. Yung meron ngang naghihintay pero kung hindi nanunood, nauuna pang matulog sa'yo. Kailan nga yung huling beses na dinate mo ko? O yung huling beses na natandaan mo yung birthday ko? Kailan nga yung huling sorpresa na hinanda mo para sa akin? Kasi ako ni minsan di ako nakalimot basta tungkol sa atin. Hindi naman ako naghahangad eh. Gusto ko lang naman maramdaman na nasa relasyon ako. Yung hindi lang isa ang nag-e-effort, yung nakakaunawa, yung dalawa tayo. Kalabisan bang hilingin na minsan naman iparamdam mong special ako? Hiling ko lang naman ilagay mo ko sa priority list, hindi gawing mundo mo. Ako si Daisy, parang nagmamahal lang mag-isa. At ito ang aking biyaheng one-way love. My love, do you know how it feels? Kapag sobrang effort na effort ka sa isang relationship. Tapos yung kasama mo dun sa relationship na yun, yung karelasyon mo, won't even exert a tiny bit of effort just to make you happy, make you feel special, make you feel appreciated. My love, it's frustrating. Nakakainis siya, nakakagalit. You make yourself question kung hindi ka na ba katulad ng dati. Kung hindi ka na ba ganun kaganda, hindi ka na ba ganun kagwapo, hindi ka na ba ganun kamahal, katulad nung kung paano kanya niligawan, kung paano kanya sinuyo, kung paano kayo nagsimula. You start questioning yourself. Even up to that point na iniisip mo na baka may iba na siyang pinopormahan. Baka may iba na siyang pinagpapakitaan ng gilas. Kasi sa akin wala na akong makita eh. Wala akong makitang effort. Wala akong makitang initiative. Walang excitement, walang spark, walang fire. You try your best every single day to reintroduce something new in your relationship. To ignite the fire. Para simulan ulit yung alab ng relasyon. Pero it fails every single time because the person you are with just wants to come back sa old ways. Alam mo yun, fall back sa comfortable ways. They stop trying new things with you. And it frustrates you. Kasi feeling mo sa relasyon na yon, ikaw na lang yung nagmamahal. Ikaw na lang yung nag-aalaga. Ikaw na lang yung umiintindi. And whenever you try to voice yourself out, ikaw pa yung mali. Ikaw pa yung mapaghangad. Ikaw pa yung demanding. Ikaw pa yung hindi makontento. Ikaw pa yung hindi nakaka-appreciate. My love, that's the kind of feeling that pushes someone over the edge. Just so you know, yun po yung pakiramdam na nagtutulak sa isang tao hanggang sa dulo. Hanggang dun sa point na wala na siyang maramdaman kasi wala na siyang ibubuga. Kasi wala na siyang mapipiga sa sarili niya. Because that person has been trying so hard to be happy, contented, satisfied in a relationship. Pero hindi niya maalis kasi sa utak niya na she can be treated more than that. That he can be appreciated more than that. And sometimes yung affection, yung konting attention, yung konting effort, yung appreciation na hinihingi nila, come to think of it, my love, it's not even too much. It's not something that's out of your way.
It's something that you can do. Pinipili mo lang na hindi gawin kasi complacent ka na. Kasi nilalagay mo sa isipan mo na mahal naman ako nito eh. Gumalaw man ako o hindi, mananatili siya. Sana hindi kayo umabot one day na pagod na siya. Pagod na siyang sumubok. Pagod na siyang mag-effort. Kasi my love, sa totoo lang, nakakapagod kang mahalin.